After atong ano na to, atong prayer na to diri sa katong Monday ba to? Monday. Oh, unsay nahitabo? Naadin na ito bukas sa anak sa kong bayaw, wala na kayo nga na nagilak. Talaga di mo na nagilak mo na siya, pero karon after wala na po siya nagilak. Gabi, nindot ilang tulog. Hindi po balay, kami po, apil po nindot tulog. Nindot siya mo tulog. Tapos wala may mga iliman doon ba na nagkuhan yun, naghasol, mga demonic, wala po. Gabi, nindot kayo mong tulog, like hapsay kayo mong tulog. Pagbata ng pagpupuntag, magkaan ang mong kasing-kasing. Nindot kayo, feelings na napreha na mong balay. Ora.